Hi guys, Makoy here, and today magkakaroon tayo ng very first time unboxing video at ito ay ang in-order ko through Amazon. It took 2 weeks bago po siya ma-deliver sa akin dito sa bansang Saudi Arabia, and this parcel came all the way from China. So let's do it! Tignan natin kung anong laman nito. Actually, excited akong buksan kasi inaantay ko pa siya since last week. Though may holiday kasi dito sa bansang Saudi Arabia, kaya na-delay po siya ng maybe 3 days. And yes, ito nga po ang aking in-order. Magagamit ko po siya sa aking live streaming, and syempre, kung gusto nyong i-upgrade ang inyong video, okay, pwede po siya. Ito ay ang BM800 na microphone, and at the same time, meron po siyang kasamang mixer or yung sound card. Tignan po natin. So, let's check kung ano pang laman dito sa loob. Ito nga po siya. So, meron siyang kasamang filter. Ito yung kanyang manual. May mga cables po dito. Yung may 3 types of cables. And andito rin yung para dun sa BM800 na microphone. Ito po yung microphone. Ito po siya. Alam ko naman pong, alam niyo na po to. Familiar na po kayo dito sa microphone na to. Pero ito po yung kinuha ko, yung BM800. At saka meron po siyang kasamang foam. And yung mount. Ito po yung mount. And ito na po yung sound card. Wow! Built ng sound card. Hindi po siya plastic. Ito po yung sound card. Hindi po siya plastic, metallic po siya. Metal. Mabigat nga po siya, mabigat. And may kasama na rin po siyang ito. Meron kasama po siyang table clamp, yung scissor type. Buksan po natin. Dito talaga ako excited dito sa sa sound card. Kung ano nga bang ito po yung sound card na kinuha ko. Meron siyang ang feeder? Meron po siyang feeder 1, 2, 3, 4, 5, 6. Meron siyang 6 knobs, feeder, at saka ito yung mga buttons for your effects. Ito po mga vocal. Ito-try po natin to pagka na-setup ko na. Ito-try po natin to. So ayan, meron po siya to. Parang maganda siya. Yung build quality niya, maganda. Maganda yung build quality. Yung mga pag-ikot-ikot po nito, maganda po siya. Hindi po siya yung loose. Ayan, okay po yung pagkakaano niya. Tapos ano po, meron siyang dito, may live 1 at saka live 2. Mga USB type C na yung kanyang yung kanyang mga plug. And then ganoon din gaya po ng V8. Ito ay V8S yung kanyang pangalan dito sa harap. And kaya po niya ayun nga po, meron din siyang dynamic microphone, and at the same time ito yung para dun sa condenser microphone po natin dito siya sa saksak. So ito po. Yan yung kasama niyang table clamp. Tingnan nga natin. Yung scissor type. Ganito lang pala siya kaliit. Ganito lang po siya kaliit. Yan. Anyway, isa-set up natin to mamaya para ma-check din po natin. Ito yung shock mount. Ito siya. Para dito sa microphone. Well, tingnan natin kung alam kong gamitin. Para po siya dito, ilagay po siya dyan. Pero tignan ko muna, babasahin ko muna yung manual kasi I'm not familiar dito sa kung anong ginagawa ko. Kasi ngayon lang po ako umorder nito at ngayon lang ako gagamit nito. So, yan. So, ito yung cover po niya. Ilagay natin dito pa ganyan po yan. So, ayan. Ito po yung laman niya. Konti lang po yung laman niya. And, kumpleto naman so far. Wala naman po siyang kulang. Andito yung clamp niya. Kumpletong-kumpleto. So, isa-set up ko lang and then iti-test po natin. Alright? Kita-kita tayo mamaya. At ito na nga guys, nakaset up na natin yung ating microphone. Naka-mount na siya sa aking lamesa. And nakalagay na rin yung mga filter at saka yung foam. And gumagana na rin itong ating sound card. And ang akin lang ay
Ito po yung control ng mikropono. Dito po siya, kung papalakas at papahinaan. Ito po yung iba't ibang feeder na ginagamit po natin. Ayan. May control po yung mayroong sariling control yung mga effects na nandito sa baba. Meron po siyang sariling control. So, mas mainam po yun kasi nakokontrol nyo po kung gaano kalakas or kung gaano kahina po yung mga sound effect po ninyo sa inyong mga streaming. And yung reverb po niya, ito po, habang tayo ay nagsasalita, pwede po natin patasan yung reverb. Yan. So basically, kung nagpa-podcast kayo or kayo live streaming, hindi naman po siya applicable na magkaroon kayo ng reverb. So kung kakanta pa kayo, kung magbibideo kayo, yan, pwede po ninyong patasan yung inyong reverb. So ayan na nga po. Ite-testing po, tanggalin ko muna yung reverb po niya, tapos ite-testing po natin yung iba't ibang effects na nandito. Yung unang effects po niya is yung vocal changer po nandito sa taas. Ito po yung electro, yan po. Marami po siya. So, iba't ibang po yung nandito sa electro. Yan, iba't iba nga po. Ito, para sa mga bata, yan, bata po yung yung lumalabas. Pero parang hindi naman bata para sa akin. Ito naman para sa lalaki. At pwede nyo pong i-control yung pitch ng Lalaki dito. So, iba't iba po yung lumalabas na tunog ng or yung boses ng lalaki. Pagka ina-adjust nyo po yun dito sa feeder. So, ayan. Children. Magic voice mo. Parang wala naman itong magic voice mo. Parang hindi maganda pakinggan. Yan yung female. Pagtasa natin yung female. Parang female ba? Parang hindi naman. Pero nakakontrol yung kanya dito. Yung kanyang pitch. Yung pitch. Parang pataas pababa. And ito naman yung parang kakanta kayo. Professional singer mode. Ayan, magkaroon siya ng echo kahit na hindi po siya naka-reverb. Meron na siyang agad-agad na reverb. Pero pag tatanggalin nyo po yun, ayan, i-click nyo lamang po siya. Pinutin nyo lamang po isang beses. Mawawala na po. Back to normal na po siya. And meron din po siyang mga effects na gaya ng pwede nyo pong pahinaan yung applause niya dito. Dito, meron siyang sariling control. And then, meron din po siyang laughter. Ayan, contempt. Yan yung awkward. Gun. May laughter ulit. Ito, pang cheers. And, ito yung isang sikat na naririnig natin din. Yan, ang tunog ng minion. At saka, pwede nyo ping kiss, yung mwah. Yan. Yan. Meron ditong iba pang mga effects, kaso hindi ko na po siya i-play baka kasi magkaroon tayo ng CPR. Ayun, hindi ko na siya dinire-diretso. Matagal pala siya. Ayan. Observe carefully. Ano daw? Observe carefully. Take care nakalagay pero hindi ko maintindihan. Gather here. Get what? Gather here. Get her here. Okay. Together up. Together up. Okay. Good fight. Wala. Good fight. Retreat. Retreat. Ayan, leave. Retreat. Retreat. So, Retreat. ayun na. Retreat na tayo. Try natin na kumanta. Though hindi ako singer. Hindi talaga ako singer. Try lang natin. Alright? Kaya Noel Kabangon, kahit maputi na ang buhok ko. Kung tayo ay matanda na, sana'y di tayo magbago. Kailanman, nasaan may dito ang pangarap ko, makuha mo pa. So ayun na guys, na-test na natin ang ating sound card and at the same time ang ating microphone, which is yung ginagamit ko pa ngayon. And so far, maganda po yung nabili natin. Sulit na sulit po. And ito na po yung gagamitin ko for live streaming and at the same time, pang video okay na rin dito sa bahay kung sakasakaling wala po tayong ginagawa. And at the same time, pang entertainment na po. So, ayan. Maraming salamat po sa nag-tune in sa lahat po ng nanood ng ating video. Kung may mga comment po kayo, please feel free to comment down below. Kung may mga katanungan, suggestions, or anything na pwede natin i-cover sa ating vlog, please feel free to comment down below. And maraming salamat po talaga sa lahat ng sumuporta po sa akin.
And once again, I'll see you around and thank you so much. Bye-bye.